ito, nasa Cuneta Astrodome na kami mga idol. Kasama ko si Boss AG. So yung nagla-live mismo sa video ng Pampanga Giant Lanterns page. So malaking bakbakan itong mangyayari sa pagitan ng Pampanga versus Team Quezon Huskers. Boss, bakbakan na. Baka na kabalin. Bakbakan na, let's go, let's go. Yon, bagsak mepa, mga kabalen. Ang popogi naman ng MPBL staff natin mga idol. Shoutout sa inyo at syempre kasama kayo sa vlog ni Kabalen Hoops para sa team ng Pampanga Giant Lanterns. Ika-21 game na nga natin mga kabalen at maganda ang ipinapakita ng team ng Pampanga Giant Lanterns dahil sa isang lesson. Yes, sa isang talo mga idol na mas nag-improve at naging way para mas ma-motivate ang mga player natin na magsikap mga idol. Yes, mga kabalen. At sa 21 game natin ay makakalaban natin ang team ng Quezon Huskers kung saan naglalaro ito si Daryl Pascual na isang Kapampangan din mga idol. Bago magsimula nga ang laban natin mga idol, siyempre kasama na ang pagdarasal dyan at pagbibigay ng instruction ni Coach Governor Dance Delta Pineda. Talagang solido at talagang iniisa-isa ni Gob yung mga play natin bago maglaro mga idol. Kasama si legend Coach Alan Trinidad at Coach Pedic Di Matulak at ang buong staff ng Pampanga Giant Lanterns. Nagsasama-sama muna kami sa isang dugout o isang kwarto mga idol para syempre pag-usapan ang lahat ng gagawin before the game. Yes, mga kabalen, ang laban na ito ay ginanap sa Cuneta Astrodome mga idol, isa sa pinakamatandang Coliseum sa Pasay. At sa warm-up pa lang mga idol, talagang makikita mo na sobrang kondisyon yung mga player natin. Naglaro na rin pala si Idol Kevin Santos ng Letran mga idol. At syempre, breaking the record naman itong si Idol Justin Balti Baltasar sa kanyang sariling double-double performance. Activated din sa lineup si Idol Carlo Ferreras. At alam nyo ba mga kabalen, kahit bago lang ako sa team ng Pampanga Giant Lanterns at Pampanga Delta bilang staff mga idol, well, previously, siyempre naging staff na ako dati pero ngayon, iba po yung pakikisama at kabaitan nitong si Coach Governor Dance Delta Pineda at Boss AG Gonzales. Yun po, yung gusto ko sa attitude nila mga kabalin, yung ugali nilang sobrang bayad at sobrang humble. Alam mo yan mga idol, kahit minsan yung iba, yumaman na, nagkaroon na ng magandang estado sa buhay, sobrang humble pa rin. At nakita ko pala ang kaibigan ko na si Darren, yan, team ng Kalokan Kakaluyan mga idol, pero support sa Pampanga Giant Lanterns. At sa mga naghahanap pala ng t-shirt ng Pampanga Giant Lanterns, well, sa next home game natin, magtitinda kami. Yes, magbebenta po kami, magkakaroon ng booth sa mismong harap ng Pampanga Giant Lanterns home court na Vren Sigyao Convention Center kung saan maglalatag kami ng mga t-shirt o merch ni Kabalen Hoops at ng Pampanga Giant Lanterns. Hindi pa tapos yung gildan namin dyan mga idol. Maraming design pa ang ilalabas ni Athletic at syempre ni Kabalen Hoops Clothing mga idol. Bagsak mepa. At sa laban nga na ito mga idol, yes, panalo tayo. Pang 21 game na natin ito. 20 win, 1 lesson na tayo. Sabi ko naman, walang talo, di ba? Kasi sa talo na yun mga idol, marami kang matututunan. Yes, kaya nga, 20 win, 1 lesson tayo, mga kabalen. At nung matapos yung laban, mga kabalen, talagang nagipag-shake hands at syempre nagbigay ng respeto at saludo si Coach Governor Dance Delta Pineda sa kabilang team, lalong-lalo na sa mga boss nila, mga idol. At yun na nga, ika-betting panalo na ng team ng Pampanga Giant Lanterns kasi Luigi Kapampangan, Luigi Pampanga Giant Lanterns, Luigi, Coach Governor Dance Delta Pineda at Boss AG Gonzales, iyabe me pa, Congressman Dong Gonzales, bagsak me pa, mga kabalen. With a spectacular giant lanterns on, structurally splendid, you gaze you rave endlessly. We are Philippines, culinary capital. Alam ko, masanting, warm and friendly, honest and hard-working.
At